The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang Opo, oras si mo po ba Tesla ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Ora mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Biyernes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood na rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 17.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate at Channel 62 sa GMA for the Box. Umpisa na natin ang tabang ora mismo. Ito mga ka-aksyon, good news! Kung inyong maalala, kahapon lamang ay personal nating nakasama sa ating programa si Nanay Lorena Agripa Balbidina para manawagan sa kanyang anak na si Angelo Balbidina na tatlong araw nang nawawala. At pagkatapos mismo ng ating programa, nakatanggap ng mensahe si Nanay mula sa taong nakakita umano kay Angelo. At ngayon ay kasama natin ang mag-ina na si Lorena at Angelo. Magandang hapon sa inyo, Nanay Lorena at Angelo. Magandang hapon po, sir. Opo, kamusta? Hapon po, sir. Opo, kamusta na po ikaw, Nanay Lorena at si Angelo? Okay na po. Simula nang nakita ko po kagabi siya sa tabako po. So, ibig sabihin, ma'am, anong oras po na natanggap niyo po itong mensahe, itong na merong nakakita po dito kay Angelo? Simula po, nung pag-alis ko po dito kahapon, diretso ako ng simbahan. Sa simbahan pa lang po, meron na po nagme-message sa akin Ano daw yung mensahe na natanggap niyo, ma'am? na yung anak mo na missing, nakita po namin sa tabako. Pero walang exact kung saan talaga siyang parte sa tabako po. So, ibig sabihin na nang pumunta kayo dun sa tabako, ay naghanap pa kayo para makita si Angelo. Medyo matagal pa ako, sir, bago pumunta ng tabako kasi po pumunta pa ako ng St. Rafael, dalawa po kasing simbahan na pinuntahan ko. Tapos po pumunta pa po ako ng Santo Domingo Police Station po. Nag-message din po yun sa akin. May ipapa-confirm po na video galing sa computer shop po. Apo. Kung talaga yun yung anak ko po. Apo. Tapos nung na-confirm ko po na siya, sabi ko balik ako sa school kasi may trabaho pa po ako sa school. So doon na rin po ako nag-lunch. Mga 5 na po ako pumunta ng tabako. Tapos po noon, habang po pala nagla-lunch ako, lunch and merienda po, kahapon, may last text po na sabi niya po sa akin, Ate Lorena, si Erica to. Yung anak mo, nakita ko sa Mang Inasal. Apo. Yun yung pinakalas po na sabi niya, magduman ka na po, baka po mawara pa suaki. So, dayman po ako agad-agad na pumunta doon kasi kailangan ko ng lalang dyan. Kaya, kumain muna ako, tapos nagtrabaho. So, 5 na po ako nagpunta doon. Tapos po, diretso ako ng police station para po mag-report na si Yangani po, si Angelo, may nakailing na niyaon po sa tabako. Apo. Tapos pag-ali ko po duman sa tabako police station, nagpadyak ako pa rin po sa sentro
Tapos may tanong din po ako sa mga traffic enforcers po kung nakita nila. May dala po ko, yung picture pong dala ko Picture po. kahapon. Opo. Pinakita ko sa kanila. Sabi po nila, hindi man nila nakita. Tapos sabi po nila sa akin, maglakad-lakad daw po ako, baka sakali daw andyan lang. Tapos sa madaling sabi po, naglakad-lakad nga po ako hanggang sa napapunta ako doon sa tapat ng Mang Inasal po. Tapos siya po, nakita kong nakatayo doon. Akala ko nga po, nakita niya po ako. Pero hindi pala ako nakita niya. Kaya nga po, ang ginawa ko, lumiko ako papunta sa may side niya para pagdating ko po sa kanya, diretso ko na siya mahawakan. Tapos sa kanya lang ako napansin. Nung nakaganyan po kasi siya, tapos sabay ko, ipinasok yung braso ko dito rin sa braso niya po, sir. Tapos saka siya lumingon. Mas nakilala ka niya agad, ma'am. Ni Opo, hindi siya Angelo. nagsabi sa akin na, Nay, nata niya akong kadigdit. Ako tuloy nagsabi-sabi ko, ba't iniwan mo na naman ako para inutusan lang kita na, sabi mo bibili ka ng jail, bakit di ka na bumalik? Opo. Sige, Nung uwi na tayo. Nung nakausap niyo, ma'am, nang nakauwi na kayo sa bahay niyo, ma'am, nang nakausap niyo po si Angelo, ano daw yung naging rason niya, ma'am, kung bakit siya umalis? Usually, ma'am, di man po talaga siya nagsasabi kung bakit siya umalis. Mahirap po siya makunan ng sagot. Opo. Pagka mga ganyan po nakukuha ko po Opo, siya. na ngayon, ma'am, na nakasama niyo na po si Angelo, ano po yung nararamdaman natin bilang isang ina? Siyempre po, masaya. Kung masaya ako kahapon, mas masaya ako ngayon kasi buo na naman yung mga anak ko po. Apo. Kasama ko na naman sila. Apo, kung meron ka, ma'am, na mensahe dun sa taong nagpaabot, sa mga taong nagpaabot po sa inyo ng impormasyon patungkol po dito kay Angelo, ano po yun, ma'am? Sa mga tao po na nag-message po sa akin na nakita nila si Angelo, maraming salamat po sa magandang kalooban po ninyo. And then po, maraming salamat din po sa garden niya. And then maraming salamat po sa inyo sa pagtulong, and din sana po marami pa kayong matulungan na katulad kong nangangailangan po. Apo. At kami, ma'am, ay nagagalak na nahanap nyo na po itong si Angelo at hindi pa tumagal ay, kumbaga, nahanap na agad itong si Angelo after Yes ng po. program. Apo. Kaya naman, tanggapin nyo po itong bunting tulong sa aming program, itong grocery pack at itong Gardenia bread. Mula pa yan, ma'am, mismo sa Gardenia Philippines. Okay, Ayan. maraming salamat po. Ayan. Regalo daw yan sa'yo na. Ayan. Angelo, kumakain ka ba ng tinapay? Yan, Gardenia. Masarap. Ay sir, ang lakas niya kumain ng tinapay. Ng tinapay. O sakto, ma'am. Iyan na Gardenia mula sa Gardenia Philippines. Masarap ba nung nakakain ka ng Gardenia at sa tuwing kumakain ka ng Gardenia, talagang masarap ang tinapay na yan? So, favorite mo talaga ang tinapay. Yan. At least yan po ang Gardenia, ma'am, kahit walang palaman, ay talagang masarap. Yan. Kung meron ka, ma'am, na mensahe, ano po yan, ma'am? Kanya ba? Apo, kung meron kang mensahe, ma'am, kay Angelo, ano po yan, ma'am? Yung mensahe ko po kay Angelo, nak, sana, di ka na magparahali kasi hindi man kita pinapaalis na. Mm. Mas maigi yung nasa bahay ka para panatag ka rin matulog, kumain ng tamang oras o minom ng gamot ng tamang oras din. Apo. Saka para panay yung palagi tayong magkasama sa school. Kahit Okay. tapos ka na, lagi kaming magkasama Magkasama po sa sa school. Pag Opo. nagtatrabaho ka, ma'am. Yes po, kasi wala po siyang kasama sa bahay. Apo. Oh, Angelo, ano yung masasabi mo or mensahe mo kay mama mo? Hindi mo na ba uulitin na... Hindi na po ulitin mag-alis po sa bahay. Oo, kasi kawawa naman yung nanay mo na sa tuwing na umaalis ka ay nag-aalala sa'yo. Iniisip kung kumakain ka ba. At syempre, yung sinasabi ng nanay mo, yung minom ka pa ng gamot. Syempre, yung kaligtasan mo hindi safe sa labas. Baka may mga masasamang tao na saktan ka. Diba? Ano yung mensahe mo kay nanay? Mahal na mahal mo ba si nanay? Opo. Ayan. At yan na, pag umuwi ka, yan ang
tinapay na paborito mo. Yan ang gardenia mula yan sa Gardenia Philippines. Alright? Thank you po sa gardenia. Yan. Sige. Ayan mga ka-action, na nahanap na ni Nanay Lorena ang kanyang anak na si Angelo. At sana ay hindi na ito maulit pa. Sana nga po, hindi na maulit kahit kailan. Opo. At kumbaga, doble na ma'am ang pagbabantay natin kay Angelo para hindi na umalis pa ito. Hindi pa rin tayo nakaka-sure na hindi pa umalis kasi sabi nga yung nasa kulungan, nakakaalis din kahit may bantay. Paano pa siya, kaya siya? Halimbawa, minsan nasa CR bag ako, lumabas ng bahay. O, Umaalis talaga. At, Opo. sana Angelo, wag ka nang umalis sa bahay nyo para hindi na mag-alala itong nanay mo. Okay? Ayos ba? Yan. Sige, mga ka-action, samantala, dumako naman tayo sa ating tabang legal. Kung inyong maalala, mga ka-action, magulang ng isang dalagita ang personal na dumulog sa ating tanggapan upang humingi ng tulong makausap ang isang grupo ng mga kabataan na di umano ay nambuli sa kanilang anak. Ang pananakit nila sa biktima ay nakuhanan pa ng cellphone video. Dahil sa reklamong ito, ora mismo tayong umaksyon. Ang buong kaganapan, panoorin sa ating tabang ora mismo update ni Felix Opeñano. Anong nasa kapusan ka pero sabi ko mag-ayos sa nakita. Ako po ang pinakainat na pinakastansa ni Igwa po kami ni screenshot. Wait lang. Ikalabing-4 ng Mayo ngayong taon, nag-viral ang video ng isang grupo ng kababaihan na sangkot sa panggugulpi sa isang dalagita. Ang dalagitang nakaputing damit, nakasalampak na sa kalsada habang sinasabunutan ng 3 babae. Hindi pa nakontento ang babaeng nakasandong itim. Hinawin nito ang buhok ng biktima at bigla itong sinampal. Sa pangalawang kuha naman ng video na ito, naulit muli ang panggugulpi sa biktima sa loob pa mismo ng sementeryo. At ang nakakalungkot pa rito, may mga batang nanonood na animoy sanay na sa ganitong eksena. Ang babaeng ginugulpi ay ang 13 anyos na si alias Rose. Ito ang Riverside. Ayon sa kanya, bago pa mangyari ang pangalawang pangbubugbog sa kanya noong Abril, ay pumunta sila dito ng kanyang mga kaibigan para maligo. Maliligo sana po kami ng mga tropa ko doon. Tapos po, isabatan, nagkasarabatan po kami. Doon na po, nilatod tabi nila ako. Tapos sinabunutan na. Tapos may nagsarabay na po, nagduko lang ako. Kwento niya, hindi na niya nagawang lumaban dahil may dala umanong kutsilyo ang mga nambugbog sa kanya. Wala man po ako labang kasi po may dala po silang dibilisa po. Tapos may kutsilo silang ganito kahaba. At habang paulit-ulit na nangyayari ang panggugulpi kay Rose, walang kaalam-alam ang kanyang mga magulang na ganito na pala kalala ang sitwasyon ng kanilang anak. Ano yung naramdaman mo nung mga oras na yun? Nung pag-uwi ko po, umiyak lang ako kay mama. Gusto ko man po sumubukan kaso si kuya naman po yung mga nagsasaktan. Kasi po, nagbanta na yung Ano sinabi? naganti pa daw po. Si kuya daw ang pupuruan. Ayoko na po. Maranasan ni kuya, naranasan ko din. Kaya tiniis mo na lang na ikaw ang bugbugin nila. Pero kahit anong tago ni Rose sa kanyang mga magulang, walang sikreto ang hindi nabubunyag. Wala silang karapatan na dampiyon ang anak ko. Ngayon, nabali-balitaan ko. Ano yung anak ko? Idimanda ko sila. Nung makita namin yung video, iyak nang iyak ako kagabi. Dahil nakita ko yung apo ko na nakatalungmok na, ginugulpi pa nung tigtutulungan pa nila. Dahil sa sinapit ni Rose, emosyonal na dumulog si Marisa sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico para humingi ng tulong.
Gusto ko talaga sila makausap. Kaya lang, kumbaga sa ano, wala kami malalapitan kung sino, kung kanino kami hihingi ng tulong. Ako wala man talaga ako alam, madam. Nananahimik lang talaga kami. Kahit yung anak ko nagsasabi, huwag ka na mama mag-alala, ayaw ko ng gulo. Iiwas na lang ako sa gulo, sabi niya. Wala man yan kasalanan. Bakit yan? Noong araw din na iyon, agad kami nakipag-ugnayan sa DSWD Region 5. Eto naman partner, para sa maaaring tulong, makakausap natin si Miss Emily Mendoza, ang Social Welfare Officer 2 ng DSWD. Apo, Ma'am Emily. Sa mga pwedeng gawin po doon ay patawagan, kausapin itong mga minoridad kasi bakal alam lang yung mga rights nila. But the consequences of their actions ay hindi po nila alam or may limitation lang. Mas maganda po na alam po na magkaroon po ng dialogo between the minors, both the victim and those, the mga offenders, and with the parents. Ipinaliwanag din ni Dr. Camille Garcia, isang psychologist, ang mga posibleng dahilan kung bakit nasasangkot sa ganitong gulo ang mga kabataan. Kapag siguro bilang isang psychologist, pagdating kasi sa sinasabi natin mga juvenile age, yung post-pubertal to teenagers, meron talaga kasing sabihin na natin, may mga pagkakataon na yung mismong brain development hindi pa talaga fully developed. Kaya from hormonal imbalance to yung mga sabihin na natin confusion sa brain, kumisan pag talagang may mga pagkakataon na yung rage masyadong matindi to the point na madaling magagalitin, irritable, hindi sumusunod. Kasi parang nandun yung feeling nila, tinetest nila kung paano sila magkakaroon ng sense of independence. However, alam mo, kung tutuusin, kung matindi yung pangaral ng mga magulang, hindi naman din talaga ito aabot. Sinubukan din namin makipag-ugnayan sa mga magulang ng mga dalagitang nambugbog kay Rose. Pero isa lang ang sumagot sa aming tawag. Nasa kabilang linya na ng ating telepono, si Ana Istoye, ang lola ng isa sa mga babaeng nanakit umano sa anak ninyo po, nanay. Si Yana po, na apo po ninyo, ay chinat po ninyo. Opo. Patungkol po dito sa nangyari. Ano po yung sagot niya? Sabi niya, may screenshot po daw siya ang pangyari. May screenshot? Huli daw po sila ng biktima. Kaya nangyari ang gano'n na paranakit. Nanay, nandito po yung nanay ng biktima po ng pambubugbog. May nais po ba kayong sabihin sa kanya? Madam, ako po yung isa sa nangbuli sa anak mo. Pasensya na po. Ako na pa humihingi ng tawad para sa kanya. Para tayong magulang po. Anong gusto niyo rin na sabihin sa kanya? Sana yung anak niya, disiplinahin niyo naman na maayos. Kasi alam ko, didisiplina ko naman talaga po yan. Para tuluyan ng mapanatag si Nanay Marisa, ora mismo kaming nakipag-ugnayan kay Barangay Captain Michael Rodrigueza para pagharap-harapin ang mga sangkot sa pambubugbog kay Rose. Formal na sinimulan ni Kapitan ang pag-uusap. So yung kinadin ko niyan po para masuy-suita kung ano talaga puro ang problema, tapos niya nga binugbog, niya nga nagbugbog, niya nga ta binugbog ka nung kuning Hindi mo po sila yung account po. Tapos ako po pinag-withdraw. hindi po ang ganing fake account. Siya po iyan. Halata sa mga halata po sa mga tigparasabi niya sa mga post niya. Mahal ka. Ang pinaka-post din May tig-chat po siya ulit na di daw siya pupunta at di daw siya nakabalik. Ha? Ikaw, barkada mo. Nag-chat ka sa Naging mainit ang tensyon sa loob at nagkasagutan ang mga dalagita. Anong nasa kapusan ka pero sabi ko, mag-ayos sa nakita. Ang gusto ko naman, niya nga talaga po sa binugbog niyo siya. Pinakastan man po kami sa... Ako po ang pinakainot na pinakastan sa nilo. Ikaw nag-agdagi mano-mano, malo ka. Maya-maya lamang, hindi na rin nakapagtimpi si Marisa at ang kanyang mister na si Tope. Hindi kita para ma-settle yan niya. Kung pakari ka mo kita ron, nag-uulog pa yan nga. Ano ka lang ko? Ano naman, nung iso ako pang nawala ng kalaban-laban, pinaka
Maya-maya lamang, O, kana, sa nangyari yan to, nag-walk out si Tupi. niya nga talaga ba't sa puntong binugbog nyo nga lang siya. Or nag-provoke sa inyo. Pero kinalaunan, bigla itong bumalik. Kaya, anong ano nyo, sa pinag-biktima sa wagas nyo, Ang gusto ko lang talaga ka, panagot ang hindi yung pagano mo sa akas ko. Kinukunin pa Stalin na. unong klaseng panagot yan? Yung ano lang na sila, di na sila mag-upo na ano, basta nila tapos sana rin na mag-ibo sa ibang tao. Nung una, ayaw makipag-areglo ng mga magulang ni Rose. Ngunit sa bandang huli, ay nakipag-areglo na sila sa isang kondisyon. Hindi lang Hindi nga para at least may iwasan ta. Kung ano man mangyari, ikaw managot. Kung ano man mangyari hindi, sa grupo, ikaw man managot. Ha? Ayon sa kanilang pinirmahang kasunduan sa barangay, mananagot ang 5 dalagita kung may mangyaring masama kay Rose. At kung may mangyaring masama sa 5 dalagita, si Rose naman ang mananagot dito. Ang matagal ng girian ng mga dalagita, ngayon ay natuldo ka na. Dahil sa ating mabilis na pagtugon sa kanilang problema, ay malaki ang kanilang pasasalamat sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Pasalamat ako sa Ako Bicol dahil tinulungan nyo kami sa ganitong pagano sa kay Christ. Saka lalo na kay Madam nag-ano sa aman, saka doon sa isa di ko nilalayon. Pakisabihin mo na lang maraming salamat dahil sa Ako Bicol pagtabag nyo sa amin. Kung hindi, wala talaga ako kuya malalapitan. Magpapasalamat po ako sa mga staff ng Ako Bicol, lalo na po sa nagtabag po sa apos ko. Maraming salamat. Hindi biro ang maging biktima ng bullying at walang sinuman ang dapat na nakakaranas nito. Maswerte si Rose dahil mayroon siyang nanay at tatay na gagawin ng lahat mawala lang siya sa ganoong sitwasyon. At isa lang ang masasabi ko, mahalaga na magkaroon ng open communication sa mga magulang dahil sila mismo ang unang sasaklolo sa iyo sa oras ng iyong kagipitan. Yan mga kaaksyon ang ora mismong pagtugon ng ating programa kay sa lalahanin ni Nanay Rose patungkol dito sa kanyang anak at sana'y hindi na maulit ang pambubuli sa kanyang anak. Patnubay na lang ng mga magulang sa kanilang anak upang hindi ito lumihis sa maling daan. Yan, at sa pagbabalik ng tabang ora mismo, mula naman sa Catanduanes, isang ina ang humingi ng tulong na mapagamot ang kanyang anak na 5 taon nang nagtitiis sa sakit na cerebral palsy. Ang ating ora mismong pagtugon. Abangan, kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pang tabang. Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong
wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa indong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Indogabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indogabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilinguan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang tabang. Ora mismo itong mga kaaksyon mula sa Viga Catanduanes. Isang ina ang dumulog sa ating tanggapan upang humingi ng tulong para sa kanyang anak na 6 na taong gulang na at 5 taon nang iniinda ang sakit na cerebral palsy. Ang panawagan ni Jelly Bernal. Panoorin po natin ito. Magandang araw po. Ako po pala si Jelly Bernal, nakatira sa Sagrada Viga, Catanduanes. Humihingi po ako ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo na sana po matulungang maipagamot ang anak ko na may cerebral palsy. 6 years old na po siya ngayon, pero hindi pa po siya nakakalakad. Dahil po mahina yung katawan niya, kaya lagi po siyang nakahiga. Hindi rin po siya nakakausap dahil parang may problema din po siya sa mata. Kaya humihingi po kami ng tulong pinansyal, medical at wheelchair po sana para sa anak ko. Wala po kasi kaming kakayahan na maipagamot siya dahil paraagot lang po ang trabaho ng asawa ko habang ako po ay nasa bahay lang. Sana mabigyan niyo po kami ng pagkakataon na matulungan niyo po para sa anak ko. Sana po matulungan niyo po ang anak ko na lumalaban pa rin kahit mahirap po ang sitwasyon niya ngayon. At sa mga may mabubuti pong puso dyan na makakarinig at makakakita po nito, sana po matulungan niyo rin po kami dahil malaking tulong po ito para sa anak ko. Yun lamang po. At para kamustahin, makakausap natin ngayon sa kabilang linya ng telepono si Jelly Bernal mula sa Viga Catanduanes. Magandang hapon, Nanay Jelly. Magandang hapon po, sir. Opo, kamusta na po yung kalagayan ngayon ng iyong anak? Ano po, lagi po siyang nakahiga. Tapos, hindi rin po siya nakakausap. Hindi rin lang po nagsasalita eh. Opo, ano po yung pangalan ng anak niyo, Nanay, at ilang taon na po ito? Jenren Faye Publico po, 6 na taong gulang na po ngayon. Opo, Nanay, sa loob po ng 5 taon na lumipas nang ma-diagnose po ito ng cerebral palsy si Jenrin. Pagkatapos noon, kumusta po ang gamutan niya, Nanay? Ano po, napagamot po namin siya 1 beses lang po eh. Nung 1 taong gulang pa po siya, doon po sa PIDYA, ang sabi nga po ng doktor, cerebral palsy nga po yung findings niya. Opo. Kaya kailangan daw po ma-CT scan, pero hindi po namin napa-CT scan kasi wala po kasi kaming financial. Opo, so pagamot. So pagkatapos nun, ma'am, nang mapatingnan niyo po ito sa doktor, hindi na po ito nasundan? Hindi na po. Bakit? Kasi wala po kaming pagamot, wala pong pera. So yun yung pinaka-rason niyo, ma'am, dahil sa kakulangan sa pinansyal ay hindi niyo na po ito napatingnan sa doktor itong si Jenrin. Oo nga po, para po kahit makalakad man lang po. Opo. Ang inyong bahay, ma'am, papunta dun sa ospital, na malayo po ba ito? Malayo po. Kung sa pamasahe, ma'am, nasa magkano po yung balikan niyo po, ma'am? Kung sasakay po sa bus, yung parang bus na sasakyan dito papunta sa Verac, ang isang tao po 75 pesos. Opo. So ibig Tapos pabalik 75 pesos naman po. So ibig sabihin, ma'am, from Viga, kailangan nyo pang pumunta sa Verac dahil nandun yung pinaka-main na ospital. Opo, sir. Doon po sa Verac. Opo, Sa ano, IBNP. opo, ano po yung hanap buhay ng mister mo, Nanay Jelly? Ano lang po siya, yung abaka stripper lang po. Yung nag-abaka, naghahagot. Opo. Nasa magkano naman yung kitaan niya, ma'am, sa araw-araw? Minsan po, yung natutulog po siya dun sa bukid, yung dun po siya ng ilang araw. Opo. Tapos pag bumaba po siya, pag pinagbili po yung yung bandara, Opo. baka minsan nakaka 2,000. Opo. Ganun. Opo, na sumasapat naman po ito, Nanay, sa pang-araw-araw niyo pong pangangailangan ngayon. Minsan hindi. Minsan kasya naman po. Kasi
bago po kasi siya pumunta sa bukid, yung mga dinadala niyang mga kailangan niya sa bukid, tapos may iwan po sa amin, binabali po niya sa amo niya. Doon sa may-ari ng abaka. Opo, ikaw Nanay Jelly, meron ka po bang hanap buhay pinagkakakitaan ngayon? Wala po sir, nasa bahay lang po nag-aalaga ng 2 kong anak. So, 2 po ang binubuhay niyong anak ni Mister? 2 po. Pangilan po ito si Jenrin? Panganay po siya sir. Pero yung isa nanay, okay naman siya, wala naman siyang karamdaman. Wala naman po, normal na bata naman po siya. Dahil sa sitwasyon ni Jenrin nanay, naipapasyal niyo po ba ito si Jenrin? Doon po kasi malayo po yung bahay ng magulang ko. Minsan, napapasyal po kami doon. Opo. Doon lang po, sa kabilang baryo. Opo. Sa sitwasyon niya, Nanay Jelly, nakakaupo ba siya ng maayos o kinakailangan niya ng alalay para makaupo? Pag inaalalayan po, ipapaupo, napapaupo siya. Pero pag iiwan mo po, parang matutumba, ganun. Dapat pinapasandal po siya para makaupo. So, kailangan niya talaga, nanay, ng alalay para in case na uupo siya at kakain. Oo. Pero ito, nanay, si Jenrin ay nakakapagsalita po ba ito? Hindi nga po Hindi po namin siya nakakausap. Kahit po kahit yung mata po niya, parang hindi kanya nakikita. Opo. Ano po yung madalas na nararamdaman po ni Jenrin dahil sa kanyang sakit, nanay? Po? Ano po yung mga kadalasan na nararamdaman po ni Jenrin dahil sa kanyang sakit? Wala naman po. Kaya lang lagi siyang nag-aaburito kasi lagi po siyang nakahiga. Opo. Ito po ba, nanay, si Jenrin ay meron po ba itong iniinom na gamot or maintenance po na ibinigay ng doktor? Wala po binigyan lang po siya ng vitamins. Vitamins. So hanggang ngayon, ma'am, Tapos ngayon, kami na po bumibili ng vitamins. nasa magkano po itong vitamins po ni Jenrin? Nasa 250 po. Ganon. Hanggang kailan po ito tumatagal, itong vitamins pong iniinom ni Jenrin? Nagkakalating buwan naman po. So, every month, ma'am, nasa 500 pesos po ang ginagastos nyo para sa vitamina po ni Jenrin. Opo, minsan po, napapalya din. Hindi rin po kasi minsan nakakabili. Opo. Kasi dalawa po silang iinom nun Umiinom pa din po yung anak ko ng yung isa. Umiinom din po siya ng vitamins. Silang dalawa. Sige po, nanay, dahil sa lumapit po kayo sa aming program, ano po ang pinakananais nyo ngayon, ma'am? Hello? Opo, nay, dahil sa lumapit ka sa aming program at sa Ako Bicol Party List, ano po yung pinakanais nyo pong tulong na matanggap po, ma'am? Gusto ko po sanang matulungan po kami sa financial, medical po, at saka sa wheelchair nga po sana. Opo, at kumbaga gusto nyo nang mapatingnan po itong kalagayan ni Jenrin. Opo, sir. Sige, ma'am, standby ka lang po, kasi para sagutin ang pangangailang medikal, nasa kabilang linya ng ating teleponos ngayon si Ma'am Melinda Ebio, ang focal person ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LV. Ma'am Mel. Yes, magandang hapon po. Magandang hapon sa lahat ng nanonood at nakikinig sa ating programa. Opo, narinig niyo po ang aming usapan patungkol po dito sa anak ni Nanay Jelly na nangangailangan po ng tulong medikal mula sa Viga Catanduanes. Ano po yung libreng serbisyo ng Ako Bicol Party List? Opo. Sa katunayan, nung yan po ay na-coordinate po sa ating tanggapan, atin po itong ipinaalam sa ating partner po sa Catanduanes, yan po sa ED
EBMC, Eastern Bicol Medical Center, na kung saan nakausap ko na din po dito yung kanilang social worker. Apo. And na-inform na din po doon sa social services kung saan maaari na po silang pumunta sa Monday. Apo. Alam ko po ay sila po ay pupunta ng Monday, tama po ba? Opo, Nay. Ma'am Mel, kumbaga naka-schedule na po ito. Yes. So alam na din po nila na pupunta kayo doon at kung ano man po yung pangangailangan ng bata sa usaping medikal, kanila po ito. Atin po itong sasagutin. Ako dito, party list po, sasagutin po ang inyong medical assistance at coordinated na din po ito pati po laboratory sa EBMC po. Ayun. Ano po yung, Ma'am Mel, yung proseso para matanggap po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List? Alright. So, unang-una po, pagdating niyo po doon sa hospital, pumunta po tayo sa social services. Andun po yung mga social workers. And yun po, naitibri na po yan doon. Alam na din po nila na i-cater nila yan na medical assistance para po kay baby. Aba. At kung ano man pong laboratory ang kinakailangan, sasagutin po ni Ako Bicol. Sa pangunguna po yan ng ating buting congressman. Yan po ang kanyang adhikain na tumulong, lalong-lalong na po sa mga nangangailangan. Apo. Opo. So, yan po. Apo, Ma'am Mel, before kita bitawan, Ma'am Mel, ano po yung mensahe natin sa ating mga kababayan, especially dyan sa Catanduanes na gustong humingi ng tulong mula sa Ako Bicol Party List? Okay po, magandang hapon po ulit. Ang Ako Bicol Party List po, isa sa mga programa po natin ay ang medical assistance. Ito po ating usaping medical. Sabi nga po natin, meron po tayong mga partners pong hospital, private at saka government, na kung saan pwede po tayong humingi ng tulong sa medical assistance for incapacitated financially patient. Yan po, isa lang po yan at pwede pa rin po sa DSWD. Apo. Yan po sa mga pagpasok po ninyo, punta po agad kayo sa social service at sabihin po natin na hihingi ng tulong. Tapos po, magpa-assess po kung ano yung kailangan natin at pumunta po tayo sa ating tanggapan. May opisina po tayo sa Catanduanes kung saan doon po tayo tumulong at tutulungan po tayo sa usaping medical. Apo. Yan po ay isa sa pinaka-adikay ng ating mga congressman. Banggitin ko lang po, ito po ay inisyatibo ng ating buting Congressman Eli Saldico at Congressman Tito Gardin. Ganun din po si dating Congressman Jill Bongalon na kung saan ang ating pangunahing pangangailangan, ang ating kalusugan dapat po manatiling malusog upang makatulong po tayo sa ating pamilya. Ngayon po, kung kinakailangan talaga po at lalo-lalo na pag halimbawa po may laboratory, hindi po kailangan ang pera para po makapagpa-check up dahil ang government po ay may programang libre. Ito po ay libre na a-avail natin sa usaping laboratories, check-up, pati po hospitalization. So yan po ay ating tinutulungan para po maibigay lalong-lalo na po dyan sa mga remote areas. Hindi po nila na alam itong mga usapin na ito katulad po ng nangyari dyan kay baby. Apo. Sabi nga daw po, ipinanganak na healthy tapos ngayon po na 1-year-old, may mga lumabas na findings. So dapat po napapacheck up po talaga sila. Tama po, Ma'am. Opo. Apo. Dahil po dyan, Ma'am, maraming salamat po. Ayan po si Ma'am Melinda Ebio, ang focal person ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat po, Ma'am Mel. Okay, thank you so much po. Again, maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Andyan lang po ang Ako Bicol Party List. Sa pangunguna po ng ating butihing Congressman Eli Saldico, Congressman Tito Gardin, as in si dating Congressman Jill Bongalon, sa Ako Bicol po, maraming salamat po. Apo. Balikan ko si Nanay Jelly, ano? Nanay! Hello, Nay Jelly. Hello po, sir. Apo, narinig niyo po si Ma'am Mel ng Ako Bicol Party List na tutulong po sa gamutan po at sa laboratory po ng anak nyo dyan po sa Catanduanes. At sabi ni Ma'am Mel ay naka-schedule na po kayo sa Lunes. Ano po yung mensahe natin sa Ako Bicol Party List? Salamat po sa Ako Bicol. Salamat po sa bumubuon nito para po matulungan po yung anak ko. Maraming salamat po. Opo. At Nay Jelly, ano sinasabi nyo na kinakailangan nyo ng wheelchair dito sa anak nyo? Dahil sa bukod pa po sa matatanggap nyong tulong mula sa Ako Bicol Party List, mula mismo sa aming program ng Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sagot na po ni Congressman Saldico ang wheelchair po ng iyong anak. Opo, salamat po. Ayan, Nanay.
Maraming salamat po sa iyong tiwala sa aming program. Meron po kaming staff na tutulong po sa inyo at makikipag-ugnayan sa mga susunod na proseso upang matanggap nyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List at sa aming program. Opo, maraming salamat po sa inyong lahat. Apo. Sige, mga ka-aksyon, samantala kahapon lamang ang Ako Bicol Party List ay bumisita sa Bumbon at Gainsa, Camarines Sur upang personal na iabot ang bagong rescue vehicles na maaaring magamit ng kanilang munisipyo. Ang buong kaganapan, panoorin sa update ni Felix Opiñano. Magandang araw mga ka-aksyon. Kasalukuyan po tayo ngayon dito sa bayan ng Bumbon dahil magkakaroon po ng turnover ceremony ng isang rescue vehicle. (9:40 ng umaga nang magsimula ang seremonya ng pag-turnover ng rescue vehicle sa bayan ng Bumbon, Camarines Sur. Personal itong dinaluhan ni Ako Bicol Party List Executive Director Annilyn Sumanga para magbigay ng kanyang mensahe sa ating mga kababayan dito. Kunya na aldaw, sa tuya akong ito-turn over ang mga rescue vehicle na maserbing sandalan kan sa tuyang lokal na gobyerno asin ka mga barangay kada beses na may aksidente, kalamidad, or biglaang emerhensya. Di man yato hinahagad na may mga maabot na katibaadan pero mas maray na may nagagamit kaysa mga pakita sa oras ni sakuna, siring kang pagbagyo o pagbaha. Malugod naman itong tinanggap ni Mayor James Paul Rangin at taus-puso siyang nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List lalong-lalo na kay Congressman Elizaldico sa patuloy na pagsuporta sa kanilang bayan sa oras ng kagipitan. Nagpapayag po ng taos-pusong pasasalamat po man sa Ako Bicol Party List sa maray na pusong pagdonar po sa ining rescue vehicle na inot na po na indimunar ining sa tuyang mobile patrol. Sa Ako Bicol po at kay Congressman Saldico, maraming salamat po at sana po hindi po ito ang huling may tutulong na mahingi namin sa kanya. Sa pagtatapos ng seremonya, personal nang binindisyonan ang sasakyan. Nagkaroon din ng photo op sina Ako Bicol Party List Executive Director Annilyn Sumanga kasama sina Mayor James Ranin, Vice Mayor Roy at iba pang lumahok sa seremonya. Pero hindi lang dyan nagtatapos ang pagbibigay ng rescue vehicle ng Ako Bicol Party List. Nagkaroon din ng turnover ceremony ng rescue vehicle sa bayan ng Gainsa, Camarines Sur. Nadinaluhan ng napakaraming taga-suporta ng Ako Bicol Party List. Kung matatandaan ninyo, nalubog sa baha ang bayan ng Gainsa noong paghagupit ng Bagyong Christine. Kaya labis ang pasasalamat ni Ma'am Marife Bersena, ang head ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng Gainsa. Sa Ako Bicol Party List po through ni Congressman Elizalde Esco po, maraming salamat po. Napakalaking tulong po yan sa amin. Importanteng marin sa Muya ang rescue vehicle dahil nagbabaha dito sa Muya. Madali yun ang tubig dito sa Muya. Tapos ang mga lalo na sa mga Afri, ang harong ni yung mga rababa lang. Sa Ako Bicol, pasalamat kami dyan dahil may rescue vehicle. Kami, kung ano man ang mag-arabot ng mga kalamidad, mga aksidente, madali na kaming responde. Isa ang Ako Bicol na naman sa tumulong sa amin para magkaroon ng bagong rescue vehicle. Kung hindi po sa tulong ng ating pong butihing kongresista, ang chairman ng Ako Bicol Party List na si Congressman Elizaldico, ay siguro po ay hindi pa namin ito makukuha.
Sa oras ng sakuna, ang Ako Bicol Party List ang inyong kasangga. Sa oras ng kagipitan, ang Ako Bicol Party List ang inyong malalapitan dahil ang Ako Bicol Party List ay katabang na, kasurug pa. Ako po si Felix Opiñano. Magandang araw. Yan mga ka-aksyon ang isinagawang turnover ng rescue vehicles dyan sa Bonbon at Gainsa, Camarines Sur mula sa Ako Bicol Party List. Kumbaga, malaking tulong ito sa oras ng emerhensya. Yan po ang Ako Bicol Party List na handang tumulong sa buong Bicol region, hindi lang dito sa Bicol, pati na rin sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Ika nga, sabi ng Ako Bicol Party List, katabang na, kasurug pa. Iyan ang mga reklamong ora mismong binigyang aksyon at tugon ngayon hapon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Hanggang sa Lunes mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Nomer Corporal. Salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi.